muli, ito si visayandaisyvlogs. Mag-aano tayo ngayon guys, magmumukbang tayo, mukbang. Since nga wala tayo dito mangga guys sa Hong Kong, kasi naghanap ako sa sentral, walang mangga. Dito sa palengke sa Hong Kong sinula rin mangga. Kaya ang ginawa ko, gusto ni Elsie bayabas. Inaisipan namin yung green apple, kasi yung green apple maasim to guys. Ito, bumili ako isang dosinang green apple. Gumulong. Bali, ano siya guys, isang dosinang green apple ang binili ko guys. Tsaka ito guys, oh. It's a bagoong. Ang bagoong na to guys, maanghang. May chicharon sa may baboy, may sili, sibuyas, niluto ni Elsie uli. Kaya ang sarap guys, napaka sarap. Mag-ano tayo guys, magmumukbang tayo, try natin. Huwag na natin balatan kasi kinakain naman to guys ang ano guys, ang balat. Ang ano na nito guys, maasim. Ay, ano ako, nanginilo ako doon sa tunog ng balat niya. Andun yung amo ni Elsie sa labas, tsaka yung alaga niya. Dito kami sa kusina, nag-ano. Ito, wala kasing mangga. Pero ano na. Parang mangga din, ang sarap. Kasi maasim yung apple na to. Kaya ano siya, pit na pit sa bagoong. Ano pa ito yung bagoong, maanghang. Kaya ang ano sa guys, ang sarap. Hanghang lang. Nagulong lang ano. Nasirit yung angang. Wala kasi guys sa mga i-content, bawal lumabas. Day-off na namin ngayon. Pero nag-i-stay kami rito sa bahay na gawa na ay sa pag-di-open ng amo. Gawa na yung alaga niya walang vaccine. Okay naman yung pagpunta ko rito, gawa na pina-schedule ako ng amo niya sa pabaksin sa ano 21 to sa linggo, kaya magdi-di ako sa linggo sa 20 ano ba yun? Basta sa 15 magdi-di pa ako, tapos sunod linggo maglilinggo ako. Harap. Binili ko to guys yung bagoong sa Central nung Sabado. Lutuan na siya kasi siyempre mas masarap talaga yung lutuan mo pa. Yung lagyan mo ng mga baboy, chicharon, suka, kamatis, sibuyas. Ito, ulit.
Anghang. Anghang. Kain ko ang kusog dito. Ayan guys, oh, may pitak-pitak ng ano guys, ano, baboy tsaka yung chicharon. Ang sarap guys. All the center is full. Very crazy. All the restaurant center is full. Until 1:26. All full. Crazy. Ang naghahanap ng schedule sa pabaksin sa aming dalawa. Hanap manghanap, sabi doon sa Center Pool. Walang ano. Until January. Mabait ang amo niya, parang ano ba, parang buloy ang itsura. Pero mabait. Kasi matagal na siya mag-6 years na sarili sa amo eh. Kasi mabait. Ang harap. Maganda ito. Iko-iko ka. Ang sarap guys. Parang mangga din. Ano lang yung puwela lupot. Puwela lupot. Wala din na alam, Ilonggo lang nakaalam ng kung Ilonggo ka, alam mo yun. Sarap pala na. Ang sarap nga. Sarap pala guys ng ano guys, ng apple, green apple, saka bagoong. Ang sarap. Ano lang to guys, nagpa-uso lang si visayandaisyvlogs kasi alam mo naman si Visayan, siya mula na mag-vlog, mukhang sira ulo na. Kaya nagpa-uso, kaya po kaya lupot ha. Mamaya itong ginawa namin, maglupot pala kami, puro lang. Tikong tayo na? Hindi naman namin ito kayo kaya ubusin kasi isang dosina ito. Kung ginawa ko ito guys sa bahay namin, kung sa bahay lang to, kaya ko yung accept challenge, ang challenge ni ano eh, ni Beth eh, sabi niyang mukbang while crying. Kasi ito mukhang gusto ko na umiyak gawa na sobrang nung si ng bagoong. Maanghang ka. Ito masarap. Try nyo guys yung ano guys. Apple, green apple, tsaka bagoong. Ang sarap. Parang ayaw mo na tuloy ng mangga eh. Sabi mo kasi diba iba sausaw ano, singkamas, ganito. Pero ito pala masarap. Mura lang kasi dito sa Hong Kong. Bali ang isang dosina, $30. Kasi tumpok-tumpok ko sa 4-10. O 3 tumpok ang ginawa ko di isang dosina. Pero isang dosina to.
Bali, ano to, yung hinugasan na namin to kanina kasi binabad niya sa asin. Kasi alam mo naman yung apple, minsan may gamot, may ano sa balat. Pasilip-silip lang ang salin ni Ilse, gawa na yung amo niyan dyan kasi yung babae. Lutong. Naririnig ba ang lutong? Ano pala talaga kung sarap-sarap. Okay pa ano. Okay pa na isip ng sira ulo. Masarap pala. Kunin mo yan sa kutsilyo, bawal yan. Diyan mo na ilagay yung sarap. Punta ko na nito, magbabay na tayo. Nakailan ba tayo? Hindi ko alam kung nakailan kami guys, basta marami pa. Baka gusto niyo kumain, gusto niyo hagas ko sa inyo. Ayan, ang dami pa natira oh. Ilan pa? 5, 9 pa. 3 lang pala nakain namin. Busog na busog na. Kain pa. Ano? Bigyan mo amo mo. Ang amo ni Ruby ito, kakainin ko ng amo ni Ruby. Di ba ang bait ng amo ni Baby Ruby? Ito guys, oh. Mayroon pa guys, busog na ako guys. Kaya ilalas ko na to guys. Kung basta ang masasabi ko lang, masarap, nakapwera, lupot. At baka lumupot ako nito, na nagpauso ako ng green apple na sinausaw sa ano, sa bagoong na may sili. Ang dana pa nga yun, oh. Ito na yung bagoong. Ang sarap. Paano guys? Muli, ito si Visayan. Well, mababay ka na. May so mag-in-outro ako. Na ano na, inaayunan niya na ako sa pagkasira ulo ko. Natatawa siya sa akin, pero inaayunan niya pa rin ako. Kaya muli guys, salamat sa panonood nyo nitong mukbang ko. Gayahin nyo guys at masarap. Muli si visayandaisyvlogs na nagsasabi sa inyo na ang sarap ng ng apple saka bagoong. Try nyo. Babu. Thank you. Salamat. Babu.